pag uwi ako this year, yung ticket medyo mahal kasi medyo ngalanganin. So most likely next year, mga around summer siguro, hopefully. And then para makaipon din ako ng pera para sa ticket at saka sa mga gastusin dun sa pag-uwi, apply ako ng trabaho today. Hi Flex fam, welcome back to another video. Pag bago ka dito sa channel ko, make sure you hit the subscribe button, pati na din yung notification bell. At huwag mo kalimutan pala na i-follow yung Spotify playlist ko, link in the description down below. Yeah, mga kanta ko at mga pinulus kong kanta nandun sa playlist. So yeah, check the shit out. So, today, masyadong mainit. At tara natin puntahan yung pagtatrabahuan ko. I mean, a-apply ako today, pero pretty sure I'm gonna get accepted. So, pupunta na ako doon, interview daw. Tapos, yeah. So, hopefully it works out, matanggap nga ako. And makaipon ako ng pera para pauwi na Pilipinas, you know. Tinatay ko yung buhok ko kahit basa pa. So, I'm not used to this long hair shit. Ito yung pinaka-first time na ganito kahaba yung buhok ko. See you guys pag nandun ako sa tindahan. Kasi weird yung ganito talaga para sa akin, you know. So, nandito na ako. Hindi ako nakapag-film kanina kasi nagmamadali akong pumasok and shit. But, yeah. This is me signing the papers. Nagsasabing apply na ako dito. Gift ko yan sa'yo. Anong gift ka po niya gift? Wala ka test.
Yun. Ngayon, kinabukasan na ngayon, man. Gumawa lang ako ng beat kahapon and then natulog ako the rest of the day. So, pasensya na. Second day vlog though. So, currently it's 9:36 a.m. Kakalabas ng bagong kanta ko. Check the shit out. Link's gonna be description down below. I got good reviews so far. So, pag hindi mo pa narinig yung bagong kanta ko, link in the description nga. Check the shit out, bro. Okay? Yeah. Magluluto na ako ngayon na kasi may ano na. Alam mo yung itlog, no? Alam mo yung eggplant. Sa Bisaya tawag namin doon talong. Pero yeah. Ngayon, wait lang. So may itlog, yung talong is eggplant. Eggplant na may itlog and then ito, longganisa and shit. Sweet longganisa. So yeah. Lutuin ko muna to. Okay, pangatlong araw ko na itong mag-vlog. Tapos huli pa natatapos yung vlog kasi tinamad ako sa 2 araw na yun. But today, I'm gonna exercise obviously for a bit. And then pagkatapos, babawi ako ng mga beats kasi hindi ako masyadong nagawa ng beats for the channel. Sa second channel ko na Xaje FM. So today, pagkatapos dito, maligo ako, kumain, and then kakain. And then, yeah, gawa ulit ng mga beats. So, watch me make beats after this shit, okay? That's like the new thing. I just want to say thank you to Skillshare for sponsoring this video. And if you don't know what Skillshare is, Alright, so tatapusin ko yung mga ibang beats na nagawa ko. Collab beats siya. So may nag-send sa akin ng loop sa email ko. And then ginawan ko siya ng beats. Shoutout to sa 2 tao na si Doza, Filipino. Loopmaker siya, based in Metro Manila ata, if I'm not mistaken. Pero yung isa si Trillmatic, taga LA. So, I don't know. African-American nata siya. Hindi siya Filipino. But, basta, 2 beats kay Doza from the loops that he sent at saka isa kay Trillmatic. Tatapusin ko yun and then pagtapos ko magawa yung mga beats na yun, gawa kong press kong beat para 5 beats for next week. Okay? Ito yung unang loop na ginamit ko galing sa producer na si Doza. Nilagyan ko siya ng parametric EQ, delay, tsaka reverb lang. I know you guys can hear it. Pag nirecord kasi sa OBS kasi hindi kaya niya pagsabayin yung computer ko, hindi niya kayang pagsabayin yung OBS tsaka FL Studio kasi yung FL Studio like most of the time ginagamit ko mga mabibigat na VSTs. So, tapos mabigat din yung OBS pag nag-screen record and all that. So, medyo choppy yung audio kaya ginagawa kong parang ganito na lang. So, pasensya. Beat breakdown ko lang ginagawa yun kasi alam ko na most of my beat breakdowns are just ready na, diba? Tapos hindi na ako gumagawa. Tapos, yun na. Mas easy siya pag beat breakdown lang, hindi making tight beats or making beats. So, yung drum pattern niya is ito lang.
dry kasi hindi ko pa nilagay sa sa channels sa mixer. So, yeah, tapusin ko muna to. I mean, tapos na siguro to, pero set up ko na lang. Ito pala yung totoong loop. Yan yung totoong loop, and then nilagay ko siya sa, of course, fruity slicer, and then nilagay ko siya ng halftime Vectrix parametric EQ RC20, and then I-export ko siya kaya yung tunog niya yung narinig nyo kanina. So ito yung nasa fruity slicer na loop, pitched up ng konti. Yeah, and then na-export ko nga siya. Yeah. Like I said, tatapusin ko na to and papakita ko sa inyo paano ko gawin. So, ito yung full beat. Hey yo, Joseph, they know what the fuck going on. Say he's about to flex. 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 Say he's about to flex
Business.
So, ito yung pinakaunang beat na ginawa ko sa loop na sinend ni Doza. Pero yeah, ito yung totoong tunog ng loop talaga. So yan, and then pagkatapos nun, nilagyan ko siya ng effects, pinitch-up ko na siya ng 400 plus 400 cents, and then yeah, ito ang tunog niya ngayon. Plus nilagyan ko pa siya ng halftime, RC20 and Imager. And then, yeah, ito yung initially yung idea talaga ng beat. Before ko, version 2 kasi yung beat kanina, then ito yung version 1. So, medyo slow siya. So, I'ma add more instruments siguro. Hindi masyadong simple itong gagawin ko, but let's see what happens, diba? Alright, so beat is done. Nilagay ko na yung tags and all that. Yung tag ko, tsaka kay Dose ang tag. Yeah. I'm gonna play this shit. If this is alright. Okay, good. Ito na. Nilagyan ko na siya ng dalawang additional instruments. Isang pluck, tsaka isang parang string. And yeah, that's the second beat. Xaje's about to flex.